This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Okay, good evening mga ka-Love Lines. Hello! All over Bicol region nakatutok sa atin sa Love Lines Online. Siyempre, sa lahat ng mga kasama natin at laging nakaantabay sa ating programa tuwing alas 9 ng gabi. Okay, so we are live. Siyempre, we're streaming live at BicolNet Internet TV via Facebook Live powered by StreamYard ang ating programa, ating broadcast. Okay? So, syempre, hello sa mga online viewers natin. Hi, good evening po. Sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. Yan. Syempre, yung mga, usually na nagpapantok lang dyan, hindi mantok-antok. Siguro sa boss ko makatulog. And syempre, doon sa mga nag-relax lang. Okay? Yung pagod galing sa trabaho, relax lang. So online online na mga assignment, no? Yeah. Kasi Wednesday ngayon, midweek. Okay. Yan, syempre sa lahat ng mga hopeless romantics, ano man po ang inyong ginagawa sa mga oras na ito. So, welcome to our program, Love Lines Online. Alright, so samahan nyo kami for an hour of love talks. Isang oras ng kwentuhang pag-ibig. Mga kwentong tagos sa puso o simple mga pag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances. While others are hoping for moments of love. Siyempre, kung ano man ang inyong kwentong pag-ibig,
pag-usapan natin yan. Dito lang sa Love Lines Online. Online. I'm Alan, and ang Feb. your love coach online. Yan. Bumati muna tayo, Feb, sa ating mga online viewers, sa mga ka-love lines natin. Today is September 23. 23. Yan. Magkamali pa Yeah, tayo sa magkamali message. pa. Okay, 19 minutes past the hour of 9 o'clock in the evening. Siyempre, bumati tayo sa ating mga ka-love lines. Na Okay. nasa watch party natin Okay, ngayon. nasa watch party natin. Okay, nandyan si, siyempre, paling Dexter Season. Okay, welcome Yeah. to the program, Sir Dexter. Alam ko, parang naka-quarantine ka ngayon. So, medyo na dyan sa Albay Central. Okay, relax ka lang dyan. Ano ka lang. Habang nag-quarantine ka, tune in ka lang dito sa Love Lines Online. Sir Dex, ha? Wala lang stress. Yeah, Sana syempre, wala okay, stress. nandyan din si Sir Mark Murillo, itong pinakamagaling na IT na nakilala ko, Oh, Sir wow. Mark Murillo, no? And Ann Gomez, hello po, kay Goldie Azul, okay, ng Kay Attorney bunga. Ryan. Syempre, ang ating padihon, ang magaling, okay? Attorney Professor ng- na, attorney pa, Saan ka ba? Kay Attorney Ryan Attorney na. Ryan po ng Olpindo, at syempre sa Naalala. kanya, naano na, Ryan Paul Olpindo. Yan. At syempre sa kanyang may bahay kay Si Miss Pao. Yeah, Hi, Miss Pao. Okay, Miss Pao, good evening. And Okay, kids. syempre dyan Kay kay Ninong Bing Templo. kay Hi, Ninang Bing Ninang, dyan Templo sa sa Catanduanes. Catanduanes. Hello po. Good evening sa inyo. Good evening sa inyo na. Okay, nag-join din sa atin nandyan Miss si Marites Malin. Abinyo. Hi, Malin. And And si Ma'am Tess Binyo, nandyan din. Hello, Yes, at Ma'am shoutout Tess. ko kay Emmanuel Alteza. Okay, so thank you for watching. Okay po. Veronica Matias, nandyan din sa ating watch party. Ma'am Tess Marceliana, hello. And Professor Melinda de Guzman, Guzman. Ma'am of Bicol University. And syempre, ito pa si Kagawad Allen Maka, Ma'am. And Grabe, also si long Ma'am time no see po tayo. Josefa Sape of Vira Catanduanes. Yeah. Ma'am, good evening po. Yes. Maraming salamat po sa Opo, pag-stay. sa lahat ng mga naka-tune in sa atin tuwing alas 9 ng gabi. Hello po, syempre shoutout ko si Mama Day ng Birac at si Papa Jess. Mama Day, live na po kami. Naghihinahanap na kami ni Mama Day kanina. Anyway, so nandyan si din Ma'am si Suzette Ma'am Robles. si Good evening Suzette po. Robles, Watching from kay Vira Birac. Catanduanes. Hello sa mga taga Birac Catanduanes. Hello po. Good evening sa inyong lahat and welcome po sa ating programa. At sa lahat na nanonood mula Apari hanggang Hulo. Okay, meron yeah. ba? Meron na. Siyempre, nandyan Buong yung Bicol mga, muna. okay, mga viewers natin all over Bicol region from Albay, Camsur, Sorsogon, Cam Norte, kay Catanduanes. Alphabetical lang natin. Ali, sige ko na. Go. Catanduanes, okay, ano yan, Masbate, Sorsogon, okay? Kantayin ko na lang yung Bicol Regional March kaya. Yeah, pwede. Pwede yan, di ba? So, kumbaga, okay, sa Iriga City, Tabaco City, Legazpi City, Ligao City, okay, Masbate City, Sorsogon City, hello po sa lahat Oo ng nga inaabot pala. natin. Shout out kay, kay Yeah. Antinol. Tomorrow. Yeah. Celebrating her birthday. Antinol. Happy birthday, Bukas. Antinol. Okay, bukas. Okay, advance. Ma'am Lenny Abundo. Lenny Abundo. Yeah. Yan. Siyempre sa lahat ng mga ka-love lines natin na lagi nakasuporta sa atin dyan. And siyempre gusto kong i-shout out ang ating sponsors, ang Yeah. mga sponsors Of natin, course. okay? Na nagtiwala sa Love Lines Online. Okay, Win Credit Corporation. Thank you very much, Ma'am. Lagi na. Ma'am Roby Ann De La Cruz, At okay? kay Tita Primay Josefa Safe. Opo, Hello, so- Ma'am Tita. Opo. Yeah, So- sorry. Ulitin ko, shout out ko kay Ma'am Roby Ann, okay? Sorry. Roby Ann De La Cruz at lahat ng staff ng Win Win Credit Credit. Corporation. Yes. Hello po, good evening po. Sir Alvin Pereira, Sir Bong Pereira, good evening po. Okay. Yan, okay po. May biglang And good evening po kay Ma'am Allen Macam dyan sa Bunga. Yan, opo. Then, sa pa nating sponsor, Feb, Yeah, no? sa Ang New Evanes Educational Supply and Located at- General Yeah. Merchandise. Located at syempre sa Mabini Street dyan sa Legazpi City. City, Yan, yes. nagtiwala sa atin. Kaya Yeah, mas kalain lalong... mo, no? Oo, Kaya pala oo. nakaporma tayo yun. may atin ng kabang kasal. Wala Okay, nga hello, eh. mag-ibig po. Wala Sa mga- nga eh. Okay. So, lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamauyan na naka-tune in po sa atin, kay Ma'am Gina, kay Leek, and syempre, sa lahat ng mga taga Barangay Tamauyan, lalong-lalo kay Cap Silvia,
Del Agua, no? Yung Yes, napakasipag of course. na barangay captain ng Barangay Tamao yan. Siyempre, shoutout ko rin lang mga taga-barangay Bunga. Mga kaibigan natin dyan, Mading Lol, good evening, opo, and tapos siyempre nandiyan si Ayen, okay? Ayen and Joe Ramos, Dennis Ramos, yan. Ma'am Lol, Ma'am Lol, si okay. Ma'am Bia. At sa mga nakatutok sa atin sa Washington Drive, Aling Tessie, good evening. Laging nakatutok yan sa atin si Aling Tessie. Okay, sa mga taga-Matanag, Pawap, Pag-asa Rawis, mga taga-Bugtong. So, meet shop ni Ma'am. Okay, Kagawad pwede naman Makam. daw mag-sponsor sa amin. Yay! Kagawad Makam. Thank you. Thank you po. Oh, yes. Kagawad. Opo, thank you, Ma'am. Padalahan kita agad ng ng sponsor natin. Yeah. Thank you very much po. Talagang tiwala sa atin, Day. Opo. Thank you po. Talagang, kumbaga, lalong nagkaroon tayo ng Yes. lakas ng loob na magprograma. Yeah. So, patuloy naman natin ito pinapaganda, paano di ba, sa- Peblo? Nakakawala ng stress, hindi naman nakakaaribad yung pagmukha namin, hindi naman Opo, po sana. Sabi lahat ng mga taga-Bugtong, okay, Yes. Mike Perez, hello, okay, good evening Mike, Sir, syempre, taga dyan din ang ating PSS, Sir Henry Benitez. And also, binabati ko din ang aming PSDS, Ma'am Anrique Munda, and Ma'am Eve Grolio, and Ma'am Beth Lara of Legazpi Port Elementary School. Hello din kay Sir Alan Lara, kay Bebets, hello. And also, sa lahat ng teachers ng Ibadan Central School, especially sa mga grade 3 teachers, Ma'am Ces, Miss Karen, Miss Richelda, Ate Arlet, Ate Miriam, Yeah. Sir Charles, Sir Adam, marami pang iba. Isa-isa mo na. Oo, syempre. Baka makalimutan. Love So, ko sila. lahat na Si siguro. Ma'am Jill yan, oh. Yeah, si Ma'am Jean, syempre. Ma'am Jean, Of course. ano, syempre, Si kay Ate Ma'am- Ruth. Yeah. Yeah, si Ma'am Ruth. Eds, Ma'am and Cynthia. Ma'am Ate Lala Alianza. Yeah, Ma'am Taga Washington. Cynthia. Okay. Ma'am Cynthia So, Barcenas. syempre sa lahat ng mga, Ma'am Cynthia, And Ninong Jude, Barcenas. hi, din po sa Buragvis. Opo. Kay Ivy din, tsaka kay Allen. Ivy. Pero wala ka ba talaga? Wala talaga, Ivy? Wala talagang Wala talagang- tanong sa love. Anyway, so sa lahat ng mga kapapasok pa lang sa ating live stream at mga collab lines natin all over Bicol region, siguro sa buong Pilipinas na at worldwide naman ang ating okay, Bicol ano, Net okay. TV. Good evening Sa po lahat. sa ating mga Thank you so much. Okay, so mga collab lines, di ba, alam natin, ang pag-ibig, wala yung pinipiling kasarian. Wala. Walang gender Anyone pagdating sa can love. Yeah, pagdating sa love. So, babae, lalaki, or yung may mga ibang mga gender preference, meron pong, may karapatan, umibig, at syempre, mahalin, di ba? So, tayong mga collab lines, no, hindi naman tayo pwedeng mag-judge ng mga taong nasa in the relationship na hindi tulad ng typical relationship Yes, na boy and girl, di ba? So may mga collab lines din tayo na ang mga ang kanilang gender preference ay sometimes attracted to same sex, di ba? Yes, same Or kumbaga homosexual na sinasabi natin, di ba? So, kumbaga dahil ang love ay sees no gender, no, hindi siya bias. Kumbaga, kung ano ang gender preference ng isang tao ay walang walang kaduda-duda na pantay yan pagdating sa larangan ng pag-ibig, di ba? So, although sabi natin we have some culturally prescribed na genders sa atin kapag pinanganak tayo, di ba? Sa ospital. Pag pinanganak ka, pag nakita ang iyong, siyempre, ang iyong gender ay pambabae or panlalaki, boy and girl ka lang, di ba? Pero, hindi, as we go age, alam mo, Fed, habang tumatanda ang isang tao at namumula sa paligid niya, di ba? Nagkakaroon din siya ng katawag nating identity, parang confusion muna. Yes. No? Kasi parang hindi siya ganoon sa ibang kasama niya, mga kalaro niya or contemporary niya na girl siya, boy or girl siya. Pero deep inside that man's body, ramdam niya yun, alam niya. deep inside that woman's body or girl's body, iba ang sinasabi. Yun yung sinasabi natin dito.
And even in education, Feb, Yes. no, we are trying to parang DepEd is trying to embrace yung tinatawag nating gender Gender inclusion. inclusion. Okay, hindi lang dun sa 'di ba ang inclusion natin, akala natin dun sa mga with special With needs, special okay, needs. yung mga Gifted. kalablings natin, o kaya yung mga yung mga tinatawag natin differently abled individuals, may mga special needs na concern, no? And may special attention na kailangan. So, minsan, ang inclusion din sa pagdating sa paaralan ay tumutungkol din sa tinatawag nating gender. So, tinatawag natin yan ng PEB na gender inclusion. Yeah. Yeah. Alam ko, may sinasabihin ka sa akin, nakatingin ka sa Nakalimutan ko yung sinasabi ko. Ang gwapo mo ngayon eh. tayo ba na, babulahan pa. Okay. Ba't ano tayo, parang mapakita mo nga. Wala naman. Parang Ano long masyadong sleeve ako special. eh. Ang init. Parang, mayroong kaatin Okay, na so sabi mo nga kanina, no? So let's just respect kung ano man yung tingin ko sa una sabi mo nga kanina, parang nagkakaroon mo na ng confusion kung talagang, kasi lumaki ka as boy o lumaki ka as girl, parang nakakonfuse ka pa. Tapos bigla na lang suddenly, parang you had this interest to your parehas na, na sex, same sex. So una, parang ayaw po tanggapin. So siguro kailangan natin, sometimes you need to read about it, di ba? Para malaman mo, or you do friend, no? I-ano mo sa isang friend, and then talk about it. Kasi siguro panahon na para mag-open up, para malaman mo naman kung ano may dapat mong gawin. Kasi baka the more na tinatago mo, or the more na, what do you call this, in denial ka sa kung ano may talagang preference ka meron, baka maging problema in the end. So, I think that will be the best thing. Oo. So, kumbaga, kung titingnan mo kasi, kung, di ba, bago ka magkaano siguro bago ma-attract sa, sa same sex or yung parehas mong, gender, di ba? Okay, bago ma-attract, sa sarili mo muna nagsisimula yun Parang nagkakaroon ka ng identity crisis sa part mo habang lumalaki ka. Okay, so kung girl ka, parang deep inside your girl body, parang gusto mong maging boy. No, kung ikaw naman ay boy, parang deep inside your boy body, parang gusto mong maging girl. No? So, homosexual, nangyari natin yan. So, pero ngayon, sa mga panahon, we are referring to this as mga soji. Okay, yan po yung tatawag nating soji. So, sa mga members ng LGBTQ, okay, ayan, may Q na, no? May Q. Baka mahaba na Q, RSTU. Okay, sa mga members ng LGBTQ, okay, mga kalablines natin na mga members niyan. Okay, hello po sa inyo lahat. Hello no? sa inyo lahat. And, siyempre, we are just open, no? Sa natin. And, ganito kasi yung parang istorya na ibabahagi natin mamaya. No? So, babalikan ko lang, no, Feb, na para yung mga kalablines natin magkaroon ng mas magandang sketch of yung soji, no? Kumbaga kasi sa atin, it is the culture, it's the society na nagdi-dictate talaga ng ng ating gender, di ba? Sa panganak natin. At kung ano ang dapat ikilos ng mga gender na yan, it's being prescribed by the society. Ito dapat ganito Kaya minsan nagkakaroon ng problema yung mga may parang ibang gender orientation or preference na mag-come out into the open. Kasi nagiging yun, parang anong tawag dyan, siguro stigma in a way. No? Pero ngayon, open-minded naman yung mga tao ngayon. Pero siguro may mga ganong part pa rin, di ba? May kilala ako dyan. Ito lang, pag pinag-usapan ng mga ganon, galit na galit Bossing Carlo. Uy, sinabi mo. Okay, joke lang yun. Joke lang yun. So, to continue, di ba? Kumbaga, because it's being dictated by the society, doon din umaano yung norms mo, di ba? Kaya kapag kumbaga, doon ka umaak according to that norm. Yeah. So kapag ikaw ay medyo lumihis ng konti doon, naging deviant ka na sa norms na yun. Kasi nga, inside that boy body, gusto mong girl, di ba? Inside that girl body, gusto mong boy. Diba? Ang sabi sa'yo ng society, boy ka, girl ka. So boy ka, ganito ka. Kung girl ka, ganito ang dapat mo ikulas. So nagkakaroon ng what do you call this? May term dyan yung parang man versus man.
Or Oo, man siguro. versus Kung conflict society, yun, no? parang ganun. Kung Yung conflict. sinasabi yung man usapan. versus society kanina. Yeah, So, oo, man so, versus man. Yan, mga thematic Or yan si- sa literature. Ano? Mm. Mga man versus man, di ba? Man versus environment. Blah, blah, blah. Parang ganun. Parang gano'n, di ba? So, tama yan, ano, Feb, kung dudugsong ko din yung ano natin, di ba? So, ang understanding natin of gender, okay, connecting to that foregoing idea, is, syempre, dictated by the site that we are in. So, doon sa mga ka-love lines natin, minsan, na nandun sa sitwasyon na gano'n, kaya medyo nahihirapan sila mag-come out because of that part ng ano. No? Pero sabi nga, even in education nowadays, ano, so I attended sa parang sa isang seminar on ano yan, on BES, yung Basic Education Transformation, okay, series of seminar na funded kang Australian government. Ay isa dyan na tinutulak ng DepEd is yung tinatawag nating gender inclusion. So, para hindi rin ma-discriminate yung mga mag-aaral na lumalaki na parang gano'n. Na hindi mo siya, ano ba yan? Not unlike before. Accepted na rin siya. Not unlike before. So, pero, we're not me na sabi, ginugulo natin yung mga preparation. Hindi naman sa gano'n. Hindi naman. So, we're just trying to be, to open this conversation kasi nga, it's related, no? Sa pag-uusapan natin mamaya. So, kumbaga, yung nabigla rin tayo, di ba, Feb, na nabigla tayo na, naku, medyo, yun, yung ano. So, siguro, dahil worldwide talaga yung nakaka-receive ng ating signal, di ba? O ng ating stream, no? Na about ng ating programa. And doon, siguro, na nakita niya na, parang, matesting ko daw yung Love Lance online kung talagang mabigyan ako ng tulong nito, no? Sa ating, sa ating gustong idulog pa. Ano ganyan, okay? So, sa ating pagbabalik, mga ka-Love Lines, okay? Sa ating pagbabalik, isa na namang love notes ang ating bibigyang daan. Okay? So, wag po kayo alis dyan. Dyan lang po kayo. Magkape lang kayo. Then, balik kayo sa inyong mga computer set, sa inyong mga laptop, sa inyong mga cellphone. At magbabalik ang inyong programang Love Lines Online after this commercial. Hi, Neri from Calamba. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. G-Bros Construction and Supply. G-Bros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. G-Bros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba?
Meron kang problema sa pag-ibig, o kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig. Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. I'm so in love with my girlfriend and so with my boyfriend. Yes, you heard it right. I am in a relationship right now and it's not good. I'm starting to not like it at all. Why? Because I am stuck and I'm confused. Kung ano ba talaga ako? Ako ba ay straight o homosexual? Hindi ko na alam. Hindi ko na maintindihan kung ano ako. At saan ako lalagay? Ang hirap. Kaya tulungan ninyo ako. Ron and I started as friends. Good friends. Or shall we say, best buddies. Girlfriend ko na noon pa si Kat. Bago ko pa na-met si Ron. Si Ron, alam niya lahat ng ups and downs ko sa buhay. Ganon din naman si Kat. Isang araw, bigla na lang ako naging sobrang concern kay Ron. Macho si Ron at magaling siya magdala ng damit. I don't pay any particular attention to every detail of Ron's personality noon. Kaibigan ko siya, that's it. Pero, ano itong nangyayari sa akin? I love my girlfriend, and that's a fact. Very long time ago. Alam ko yon. At ayokong itawid ang naiisip ko at nararamdaman kong kakaiba kay Ron ngayon. Gusto ko na magalit sa sarili ko at ayokong tanggapin kung ano yung umiikot ngayon sa isip at puso ko. Now tell me, am I straight or homo? Ang iyong ka-love line, Monching. Monching, ha? Interesting ang iyong love notes, Monching. Yeah. And una, syempre, Monching, I would like to thank you for sharing your love notes with us dito sa Love Lines Online. Thank you kasi pinagkatiwala mo yung programa. And talagang medyo colorful talaga rin ang iyong love lines. Ang iyong love life ngayon. So, Monching, ang masabi ko lang sa'yo, talaga siguro at this time you're confused, no? Kung ano ba talaga yung gusto mo. Pero alam mo ba, Monching, na minsan ang isang tao ay nagkakaroon talaga ng gusto sa isang babae at saka isang lalaki. Okay, minsan naman walang gusto sa babae o sa lalaki. Totally lang wala. Okay? Pero sa case mo, dalawa kasi yung ang parang nagugustuhan mo. Okay? Meron kang girlfriend, si Kat. And then here comes your best buddy na parang eventually ay Na-fall ka sa kanya. nagiging concern ka na-fall ka na sa kanya. So, alam mo una, gusto kong sabihin na it's just normal, na yung nararamdaman mo. Dahil you just being, being open sa sarili mo. No? So, maaaring talagang sa una parang mainis ka kasi talagang at first start siguro talagang straight guy ka, no? Straight ka. Pero ngayon medyo hindi ko na yung yung gender, no? Pero yun ang tatawag natin gender preference, no? Kung pagbibigyan mo yung sarili mo diyan, pag-isip mong maigi, no? Dapat you are ready for the consequence kasi hindi mo rin alam kung ano yung naghihintay sa iyo once you come out in the open and pagbigyan mo yung preference na yan na dinidikta ng puso mo, no? But kung tatanungin mo ako, Monching, na yan ba ay abnormal
I don't think, sa ngayon na panahon, I don't think na yan ay being abnormal, no? So, ang sasabihin ko sa'yo, hindi ka nag-iisa dyan sa experience na yan, Maraming, okay? oo. So, all over the world, lalo na kung kaya tayo lumabas sa world, sa Pilipinas na lang tayo, no, Nandito lang sa buong bansa, ano. maraming ganyan, na unti-unting namumula sa ano bang sexual preference or gender preference na ginugusto nila, no? So, sa iyo, sabi ko nga, kay si Ron, di ba? Yung best buddies. And then si Kat na yung girlfriend. So sino ba ngayon ang mas matimbang sa iyo? Okay, so nagulat ka na lang isang araw na parang grabe na yung concern mo kay Okay. Oo, kay Ron, di ba? Na very unusual kasi lalaki sa lalaki, hindi naman talaga nagkakaroon ng ganyang concern. But if deep inside that boy body of yours, man's body mo, ay parang mayroon diyang isang gustong kumawalang tinatawag natin preference. So, yung parang orientation na parang sa sarili mo, no? Like for example, di ba, Ayos Segura is that, di ba? Okay, babae siya, pero sa ano niya, parang siyang, gusto niya, parang in that woman's body, ay merong boy, na yun ang pinag-anuhan niya, di ba? So it's not ano yan, tatawag na split personality, no. It's not split personality. It's a entirely different thing. Yung Soji, sinasabi natin, marami talagang klase yan, no. Kung pag-aaralan mo ang Soji, no, ang usaping Soji, Malawak. it's malawak yan. At talagang kung tayo ay sanay lang sa gender na boy and girl, malilito talaga tayo, no. So di ba may trans woman na magabanggit, may trans man, okay? So iba transgender sinasabi natin, trans man, trans woman. Okay? So depende nga sa preference. So ngayon ang masasabi ko lang sa iyo, Monching, siguro give yourself a time, no, para pag-isipan maigi and i-ponder, siguro mag-soul search ka kung talaga ba namang yan talaga yung or baka naguguluhan ka lang. Or baka naapektuhan ka lang. Meron kami dito na checklist, no, kung para ma-check mo na rin, okay, kung ikaw ba talaga ay para makasiguro ka na kung straight ka or hindi, kasi total tinatanong mo rin naman sa lab notes mo, di ba? Kaya talagang napahanap kami ng kung ano pwede namin ibahagi sa iyo, Monching. Okay? So, sa nabasa namin, di ba, Coach Bev, di ba, sasabi natin. So, kapag ikaw pala, ito tanong ko sa iyo, tanong lang ito, Monching, meron ba sa time na parang kausap mo yung kaibigan o kaya ano, then sabi mo kaya yung sikat, then may nakitang gwapo, tapos ikaw parang nagwapohan ko din, then sabi mo sa kanya kung ako ay kung ako ay gay nga, di ba parang gano'n, tapos sabi mo kung gay ako, I will definitely date nga that guy. So yan. Okay. Kung yan sumagi sa isip mo, nasabi mo yan, okay, so may one check ka na. Di ba? So, gano'n, di ba parang kapag ikaw, for example, naging curious ka sa katawan nga, sa body. Oh man, she's hot. Parang macho. Macho. That's not the usual thing. Kung gay ako, talagang niligawan ko ito. Parang mga ganon, diba? So kung yan ay sumagi sa bibig mo. Tapos napatingin na sa iyo yung kaibigan mo. Nasabi niya yun? Nasabi mo yun. O kaya napatingin si Kat. So that's one, di ba? That's one. Okay. 1 point. Ito pa, di ba? Na kapag ikaw ay may kausap na parang gay na tapos parang gusto mo rin makipagkaibigan, parang feel mo best buddies na kayo or best friends na kayo, or yung mga friends niya parang gusto mo rin kaibigan, parang gusto mong kausap, gusto mo siyang kausap, so parang makasama sila, nakakasama mo siya, ito mga to, ay parang you're having great time. Yan. So that's another check. Monching. So if you are that, na-experience mo yan, so you got 2 checks. 2 checks na Monching. Okay, siyempre, ganun din, parang you enjoy the company ng mga gays, parang ganun. So parang slightly, may inclination ka rin. Okay? And then, parang, sabi nga di ba, you go out of your way to make sure that people know you aren't gay. Yeah, parang ibig sabihin, you get frustrated when people say or assume that you're gay. Pag naiinis ka daw sa gano'n, na napagkakamalang ka, na ganun. Na homo ka or gay ka, or kung ikaw naman ay anyway, babae, lalaki naman si Monching, no? Kung gay ka, pag parang gano'n, naiinis ka, parang daw, no? Gano'n, parang
check yun. Check yun. Kung mayroon kang ganun di ba? And then, syempre, pag ina-assume that you are gay for whatever reason and you get so frustrated, okay, this, my friend, is a sign na, isang sign according to, Lindsay Ladd, na pwedeng gay kang Oh, so for example, defensive ka, no? Medyo defensive ka na just going out of your way to make people believe you're straight. And then maybe some things to look at. Oo, di ba parang nasa ka, nandun sa anong tawag yun, sa defensive side. Oo, di-defend mo na. Yan. Usually kasi kung ano yung, dinidenounce mo, yun ang pinapaniwalaan ka. Pag sinabi mong hindi ako gay, okay, isipin nila gay ka. Ganun yun. So pag sinabi mo, I'm not a crook politician ang tingin sa'yo ng tao. So whatever you denounce, parang bumabalik sa'yo the opposite. Okay, ganun ang pag-view ng mga tao. Minsan, okay? So, then minsan, You find yourself checking out people of the same sex more times than not. Diba? So, kaya ba yan? So parang check mo lang yung the same sex mo, diba? Dati, ngayon mas maraming beses na. So, parang, diba? I'm more checking her out because I envy her. Naiingit ka, Kasi diba? sana ganun din ako, sana sexy din ako. Oo. Naiingit ka, hindi dahil parang gusto mo yung taong yun, Hindi ay dahil, babaeng yun, or... pero gusto ko maging ganun din yung... parang yung qualities ng babae, kung long Maganda hair sa'yo. yun, parang, ano kaya itsura ko pag Naging di ba yung ganun. alam mo yung mga face up Mga na face up, diba? yung mga dyan, buti na lang ako, hindi ako yung mga nag-change ng mga profile pictures sa Facebook. May check ka dyan. May check ka dyan. Meron naman exemption dyan. Kasi yung dalawang kilala ko, Malay mo na nag-ano lang naman yun. yung mga kaibigan Naki-write in lang. Yeah. Hindi man lahat. Hindi Naki-write naman in lang. Pero kapag nagtagal sa sa profile mo, ewan. Parang, hindi lang temporary, no? Parang, yun na. Oo, ito pa, diba? May mga ganito tayong mga collab lines minsan. Parang yung pagkaroon mo ng girlfriend, ewan ko lang kay Kat, hindi ko alam kung yan ba ay trophy lang o display lang. Para masabing may girlfriend ka or for status lang yung pakikipag-relationship mo. Kay Kat. Huwag naman sana maging I mean, sa Lona, di ba? Parang ganun. Anyway, parang binibigay lang namin to sa iyo, Monching, para magkano ka lang. Kasi baka sabi mo naguguluhan ka. So, we just want to, bigyan ka ng enlightenment on talagang, ano ba talaga ang preference mo pagdating para sa makapag-ano ka. diba? So, kapag gano'n ang ginagawa mo, kaya nag-girlfriend ka para sabihin nilang hindi ka gay, o kaya parang mapakita nila na may girlfriend ka rin, dahil yun ang gusto mong i-project, that's not a good reason for having a relationship, no? Lalo-lalo na doon sa girl. Because that will become unfair yan, di ba? Date for status, not exactly for the relationship. Mayroon naman mga girl na tanggap din yun no? Kahit na mag-amount ka or nila, because of love, naging because ano of na love. yun. Yeah, because of love. Tanggap na rin yun. Yan. Ito syempre obvious reason, no? Kapag ikaw ay nagkaka-crush na sa same sex, okay? Monching, meron ba? Monching, gano'n na. Hindi ka na magtatawa ng Monching. Gusto ko lang maging light itong ating usapan, no? Kasi very interesting naman talaga itong binabrought out mo sa atin, di ba? And then, minsan parang hindi ka na na-attract daw sa opposite sex. No? Yung parang hindi ka na nagagandaan or parang wala kang parang iba yung preference mo na hindi ka na nagiging excited intimately doon sa kung kasi na may ka-relationship mo, di ba? So, I know you know what what I mean, di ba, by this. No? Hindi ko kailangang i-elaborate dito. Parang ganoon, di ba? So, yan daw ay according to Lindsay Ladd, yan ay parang science yan. Actually, 12 yung binigay niya, di ba? So, others are parang related din naman doon sa na yan. So, sa mga traits o sa mga characteristics. Ganun. Pag-check ka doon, yan. Yan. Next is, you dream about someone of the same sex when you take care of business, if you know what I mean. Diba? Parang ganun. So, kumbaga, if you're being honest, we all been there, lahat na nandun na. So,
hindi ka naman nag-iisa dyan sa mga frustration na yan. Ano? So, kumbaga, kung ang napapanaginipan mo na ay lalaki na yung kaibigan mo, for example, si Ron, napapanaginipan mo, Lagi. yeah, kung lagi kasi lagi ka ng concern sa kanya, most likely talagang, Pinapawisan ka din. oo, pinapawis na, nag-long sleeve ba naman, di ba? Yun. So, lagi Yun. pinapalagi So, si Ron. parang ganun, okay? So, yan, yan, ilang mga signs yan, okay? Para sa iyo yan, okay? Monching, no? So, And lastly, Mhm. you just have this feeling that something is different with you. dito ka na, yan siguro yung binabanggit mo ngayon na parang naguguluhan ka, di ba? Mm-mm. So, parang sabi mo, I hate, ano nga, sabi mo, yung word mo kanina? Oh, So, I am not happy or naiinis na ako sa sarili ako kasi hindi mo gusto yung nangyayari. okay, just diba? read this one. Ano? Mhm. This is the last one. You know that feeling. You know there is just something different in you. You're different than your friends or your family. You don't find the same people attractive as all your other friends. Maybe that feeling you'd had all this time is something you've been trying to avoid. Diba? Not necessarily something that is bad, but it's different. If you don't have many homosexual friends, it's difficult to feel comfortable admitting you're different. If they love you, they don't care about your homosexuality. Yeah. Diba? Tama naman yun. The key is being true to yourself. Yeah. Yan yung sasabihin. If you have that feeling and many of these signs seem to sound familiar, then maybe it's time to realize that you may be, in fact, be gay. Oo. So, yan ang yung talagang, salamat na, Coach Feb, no? So, yun nga sasabihin ko, no? Monching, no, just have to be true to yourself, di ba? Kaninang before tayo magsimula, sinabi ko na yan, ano, na maging pagpakatotoo ka sa sarili mo. You give yourself a time to reflect kung ano ba talaga yung sexual preference mo. No, kaya sabi nga dapat maging handa ka to the result na pwedeng mangyari, no. So, kung gusto mo namang labanan 'yan, okay din, di ba? So, if you want to fight that Mahirap feelings din. mo, okay, pwede rin, no. Pero kung yun mga signs na binanggit natin, okay, Monching kanina, no, yan ay most of them ay nangyari Check. sa iyo or check sa iyo. So siguro you just have to accept, Accept. no, kung ano yung indifference mo. Para at hindi this ka na time. mahirapan. Para hindi ka na mahirapan, di ba? At kung matatanggap ka pa rin ng mga friends mo or that's We are good. your Mas friends, maganda and especially your family. your family. So Parents important. mo, tatanggap ka din nila. So, kaya lang, sasabihin ko rin sa'yo, Monching, na hindi yung ganun kadali. Sa umpisa, mahirap. Mahirap. Kasi lumaki ka na boy, di ba? Mm. Parang, tapos biglang nabago yung gender preference mo. In the sa fact pa na na may girlfriend ka, di ba? Hindi lang siguro si Kat naging girlfriend mo. Kasi may itsura ka, and then, gwapo ka naman talaga. Yung parang heartthrob din. So, talagang mabibigla sila sa'yo. So, paunti-unti, ma-accept din ng society o ng environment na kinagagalawan mo. Yung kung ano ka talaga. Kasi yung ginagawa mo na yung gagawin mo na parang mas lalo mo siyang itatago o hindi mo siya sasabihin kahit sa sino man. Especially sa parents mo or sa best friend mo. Huwag naman muna kay Ron sa iba. Yung pinaka-closest friend mo. Parang later on, pwede kang ma-depress. No? Which is, wag naman sana. Hindi naman natin yung hindi na mangyari, pero para di umabot sa ganung punto, try to open up. Yan. Yan. So, kung ba, Feb, nagkaroon ba ng parang, bago natin tapusin yung natin, yung advice natin kay Ron. Monching, no? Kay Monching. Okay, meron ka na bang kaibigan na parang nagtapat sa'yo na siya ay parang nalaman mo or sinabihan ka? Wala man. Oo. Ako wala pa rin Parang papunta na siya doon, pero parang, ay, wait. Parang ayaw ko muna May magtapat. future ba? May Parang may future. future. Parang Parang ganun. So, marami mga collab lines tayo, Monching, na nandyan sa... speaking of that, wait lang. No? Say for example, may kaibigan na nagtapat sa'yo na ganun siya. So, ano magiging reaction mo? Dapat huwag kang mabibigla, no? Dapat. Ako naman, sa akin naman kasi, pagdating dyan sa ganyang usapan, open-minded naman ako. Networking. No, usually Open-minded kasi, ka ba? tingin ko si Monching, mas maging maganda o maging magaan sa kanya kung magtatapat siya sa girl din. Yeah. Hindi sa boy, Yeah. no? So, Monching, if you're going to open up, din sa best friend mo na girl.
Kasi mas maiintindihan ka siguro niya, hindi siya ma-shock. Kasi kung lalaki ang doon ka mag-open up, baka... Distansya agad. Yes, wow. Teka lang. Distansya pre. Parang ganun. Excuse me, pre. No, parang ganun. So, Tama. sa ano muna siguro, with the opposite sex. Sa Okay. female ka Siguro muna. kung sa girlfriend mo. Sa girlfriend mo? Oo, yeah. Pero Sikat. ulitin ko, lahat ng sinasabi namin sa iyo, Monching, ito ay advice lang to. O kaya ito ay isang idea or just parang insights para maliwanagan ka. And again, it's up to you, no? Nasa iyo lahat ng Yes, kasagutan, Monching. okay? Nasa kamay mo, nasa puso mo, nasa isip mo, ang talagang kung anong dapat mong gawin. Okay? And just follow your heart, no? Kung ano yung dinidikta ng puso mo. At syempre, sasamahan mo din ng konting isip. I mean, ibig ko sabihin, not just purely the heart na hayaan mo mag-decide. No. Syempre, medyo dilema yan no? Ano ka ba, girl or boy or what? Diba? So, dapat maging rational ka pa din. At the same time, pinapagana mo yung iyong puso. Diba? So, kumbaga, kung ready ka sa mga consequences ng pagiging soji, okay, sa mag-join sa LGBTQ community, well and then, no? Okay yun, no? Walang problema Walang problema doon. Okay? doon. Pero kung nagdadalawang isip ka pa, and you're not sure, then you can fight it, no? And Pwede mong labanan. kung gusto mo talaga. And siyempre, seek the guidance ni Lord, di ba? Okay? O ni God, okay? Para hindi ka maguluhan. Okay? But it's all up to you, ha? It's all up to you. Alam ko nakikinig ka or nanonood ka. Both yan may Monching, consequences. ha? You So, open up or not basta ang open up. sinasabi namin dito ni Coach Feb ay these are just parang bigyan ka ng advice mas lang. perspective, no? Mas Perspective, malinaw na yeah. perspective para maintindihan mo yung situation mo ngayon at malaman mo na hindi ikaw nag-iisa sa ganyang situation, Hindi lang ano? ikaw. Na yan po ay the usual, no? Sa panahon ngayon ay parang getting normal, Accepted naging na ba normal yan yan, sa accepted na yan. society? Okay? And sabi ko nga, even in schools, no, in education, yung idea of gender, not only equality, but Gender inclusion ay tinutulak na. Okay? Pinupush. So, yan, masabi ko sa iyo, salamat, Thank you, Monching. Monching, for trusting Love Lines Online para pag-usapan natin o ibahagi mo ang iyong love notes sa amin. And for those na may mga love notes or something to share, Opo. just message us, Oo. Fabriani Acosta or Alan Acosta, Oo. or text us. Facebook, no? Yung Facebook. pangalan sa profile ko po dyan. PM nyo lang ako, no? Yung ano nga ngayon ng PM? DM. DM, Okay, direct message. PM or DM nyo lang ako kay Alan Lebrisa Acosta. Okay, then sige lang, i-share mo lang. Hindi naman namin yan pagkatapos namin mabasa yan, nakita namin yung sagot delete mo. na. Delete na yan, okay? And then, sometimes, kung gusto mo i-text, okay, it's my number. Okay, bubulong ko sa'yo, ha? Okay, sa inyo. Okay? 0917-332-5207. That's my number, no? Bulong Nakikita niyo talaga. dyan. Hindi mo na nakakita. Bulong ko sa'yo, ha? Okay, tayo na nakaalam nito. Secret. Okay, 0917-332-5207. That's my number. Mag-text ka lang o kaya mag-call. Pero medyo magpakilala ka ng konti pag mag-call. Kaya pag-text okay then mabasa ko. Pero pag-call, syempre, gano'n naman lagi. Okay, siguro, gusto ko mag-share. Okay, lang. Don't need for the name. So, okay. Kahit wag na magsabi ng name. Huwag na magsabi ng name. Hindi na Or nagsabi. location more, basta ganun lang. Basta, Share gano'n ka lang. Okay? So, anyway, And don't forget to share. okay, yung ating mga lahat ng ating mga programa sa BicolNet TV, especially itong programa natin, okay? Just share this, okay, sa inyong friends o kung sino man, and then you got the chance to win 500 pesos. Okay. Manolo at manalo ng Manalo 500 pesos worth of cellphone load. Yan ay To be given away, paano makakasali? Siyempre, step 1, i-like at i-follow lang ang page. Step 2, i-share ang video na ito. At step 3, mag-comment ng exclamation point. notify. Notify. Yan. Okay. Medyo parang, sakit ka ba? Wala. Sakit. Okay, so, syempre, thank you very much. Okay, sa lahat mga nakasama natin, Sir Nel, thank you. And this song is for you, Monchi. Monchi.
Thank you, Monching. Thank you, Monching. Paano nga panapasukan ang gusot na ito? Di naman akalaing magbabago ang pagtingin sa'yo. Oh, oh. Mula nang makilala ka, umikot ang mundo ko. Di na kayang ilim at itago ang nararamdaman ito. Oh, oh. Paano na kaya di sinasadya, di kayang magtapat ang puso ko? Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap nang umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? Kung malaman ang damdamin at di mo tanggapin, di ko yata matitiis mawala ka kahit sang saglit man lang. Oh, oh. Paano na kaya di sinasadya, di kayang magtapat ang puso ko? Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? At kung magkataong ito'y malaman mo, sana naman tanggapin mo. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan, at baka hindi maintindihan. Paano na kaya? Oh, oh, oh. Okay, Monching, that song is for you. Para yan sa lahat ng mga kalablan sa atin na nakatutok sa atin. Okay, talaga mahirap magmahal ng kaibigan. Pero sige lang, i-push mo yan kung talagang yan ang tinitibok ng puso mo. Okay, bago tayo magpaalam, mga kalablans, okay, syempre babatiin mo natin ang ilang mga kasama natin na mahabol sa ating programa. Okay, so okay, shoutout ko, no? Good evening po sa top fan ng BicolNet TV, si Joby Raisa Ranyola. Good evening po. Thank you po na napadaan ko dito sa programa ng Love Lines Online. Thank you very much. And Neri Togano, good evening po. Kainta Rizal, okay. And syempre, gusto ko rin magpasalamat ulit, okay, kay Sir Alvin
Alvin Pereira, siyempre yung anak niya, si Neo. Okay, Ate Irma, good evening po, Ate Irma. Okay, Sir Glenn Nation, shoutout ko Sir Glenn Nation. And okay, sa lahat ng mga naging kasama natin tonight, lahat ng mga nakasama, naka-stay tuned sa atin, sinamahan tayo for an hour of Love Talks ulit. Okay, gabi-gabing nandyan sa atin. Maraming salamat po. Okay, sa sponsors natin, sa Love Lines Online, okay, Win Credit Corporation, thank you very much po. Ang lending company na may puso at may malasakit. Siyempre, ang New Evanes Education Supply and General Merchandise. Salamat po, maraming salamat po, Ma'am Reynoso. Ma'am Reynos. Sa pagtitiwala niyo po sa Love Lines. Okay? And syempre, shoutout ko kay Sir Lawrence Beltran. Yan. And syempre, Kagawad Macau. Yan. Thank you, Kagawad Macau. Thank you po. Ano ka dyan, okay? And also, shout out kay Abiyab family dyan sa ano? Yung libro. Libro daw. Opo. And of course, okay, yung ating online bookstore, okay, book mode, book trading, okay, meron po tayo diyan. Makikita niyo po yan sa Facebook. Okay, meron akong page diyan sa book mode, okay, book trading, your online bookstore. Yan. Yes. Akin yan. Okay? Mura lang ang mga books dyan. Okay? Pwede nyo tingnan yan. Okay? Lahat yan. May tungkol sa love dyan. Everything. Mandan dyan. Kung meron kayong gustong hanapin na title, kay message nyo lang and I will look for that title. And yan. Ano yan. May nag-ship kami, no? All over Bicol region. Kahit saan ka man. Okay? So, yan. Thank you very much. And those hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YT channel, Love Lines YouTube, Online, please YouTube. subscribe. Sa YouTube channel namin, Love Lines Online, please do subscribe. Alam mo, madami na tayong doon. Subscriber. From 35 to 133. 133 na? Okay. Salamat. Thank you very much. So, makahit lang tayo ng 1,000. And also, belated happy birthday kay Catherine Kayabiyab family, Matias family dyan sa Bulacan. Yan. Okay, siyempre, Kuya Randy. Nanay Namita, hello po. Kuya Randy. Mamaday, Papa Jess, Kuya Randy, Insaneri dyan sa Kainta. Siyempre, Insan, Alex Acosta ng Qatar. Thank you for watching. Principal ng Doha, Qatar. Philippine Doha, Qatar, no? Laging nanonood si Doha. Kuya Alex. Yan, okay? So, yung gusto mag-apply dyan, pwede kayo mag-text sa akin. And every Gusto summer. Kaya lang mag-apply medyo ngayon, COVID. Okay. So anyway, Insan Alex, thank you for viewing. Alam ko nandyan ka. Lagi ka nag-view. Wala ka dyan sa watch party natin. Okay? So, sa lahat ng mga nakasama natin tonight, thank you very much. Maraming salamat for continuing watching and viewing and for keeping us company for 1 hour, no? Sa loob ng isang oras. Araw-araw, nandiyan kayo, Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Talaga namin pinagbubuti naman talaga namin ang aming programa para po sa inyo. And I hope ang audio natin ay okay, no? And kapag mayroong konting message us sa comment box so we will know kung medyo may diferensya yung aming audio, okay? So sa lahat ng kaibigan natin all over Bicol region, sa lahat ng viewers, maraming salamat. Thank you so much. Okay, muli, ito po ang inyong love coach. I'm Alan. And I'm Feb. Saying, love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's all worth it. Good night, everyone. God bless. Jesus loves you. Jesus loves you. Okay, huwag kakalimutan. Good night po. See you tomorrow. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052
0917-480-0461. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.